best of me. Mga kapisda, may rota kami ngayon, bagong spot, bandang Cavite. Time check 3:30. Update na lang kayo mamaya pag nasa ano na kami, location. Kaya mga kasama namin, Black 15 anglers. 15 anglers. Mga kapisda, dito na kami sa lugar kung saan kami umarkila ng bangka. Yan, nagluluto kami ngayon para mamayang pa hapunan. Ito na oh, may ulam na kami. Spaghetti. Wala rin spaghetti. Adobo. Adobong Bicol. Sarap. Pang-almusal bukas, dilata. Yan. May tinapay. Okay na. Picnic. Siyempre, mawawala yung pampainit. Dalawa. May pang-iyaw-iyaw rin kami. Pang-iyaw-iyaw. Kumpleto na yung pang-picnic. Okay na.
Bye.